natin doon. Sentro ba? Hindi na ba? Sa akin ba? Eh, sentro na. Oo ah. Mga kalukuhan natin. Okay na. Uy, pangit naman yung kapangit. Ito naman, halata yung peklat ko. Dito, ang ganda-ganda ko. Oh. Wala. Wala. Pwede ko bang tanggalin ito? Sa gabal. Kasi malamig. Malamig. Mga kalokohan natin dalawa. I-enjoy natin sarili natin. Picture muna tayo. Picture muna tayo. Dito ka sa akin. Hindi ka. Di ba nakakangiti tayong dalawa? Patangina. Ba't na-ikwento ko sa'yo yung bowling na to? Oh. Ito naman eh. Okay lang yan. Ang landi. Sige na, i-video na natin. Mag-umpisa na tayo. Video na natin. Yeah! Let's start bowling. Oh, dalawang ano ka talaga.
My time. Balik ka sa hawak. Ay! Ano? Balik mo hawak mo. Oh, chihuahua! Sakyaw din. Dapat ganyan sa hawak mo. Kanina kasi ganyan palang hawak mo. Nakascore din sa wakas. Oh, wow! Bow na, bow.